Okay, Tagalog na. Okay. Magandang umaga po. Pasabot, may buntag. Magandang umaga po. Magandang umaga po. Magandang umaga po. May udto. Magandang tanghali po. Sab. Magandang tanghali po. Okay. Ang may hapon. Magandang hapon po. Magandang hapon po. Magandang hapon po. Ang maayong gabi Magandang gabi po. Maayong gabi Magandang Magandang gabi po. Magandang gabi po. Magandang gabi po. Ang gabi sa Bisaya ba? Maayong gabi Ang sa Tagalog, magandang gabi. Magandang gabi. Sa maayong buntag. Maayong buntag. Ang Tagalog, magandang umaga po. Okay. Sa maayong udto. Magandang tanghali po. Sa maayong hapon. Magandang hapon po. Sa maayong gabi Maayong gabi. Sa Tagalog, Magandang gabi po. okay. Magandang umaga po. Magandang tanghali po. Magandang hapon po. Magandang gabi po. Maayong buntag. Maayong hapon. Magandang Ang gabi maayong gabi. Ang udto, Maayong hapon. ang udto. Maayong udto. Mga langga, for today's video is all about Bisaya Tutorial. So, ang sasabihin ko dito ay instead of homeschool sa anak ko is mag-iiba lang tayo ng linya konti. Kasi merong mga nag-comment at nag-suggest na gumawa daw tayo ng supposedly Tagalog tutorial. So, before ako mag-tackle sa Tagalog, uunahin ko muna yung native language ko na Bisaya. Kasi yung ibang videos ko is naka-Bisaya dialect. So, siguro kung babalikan nyo, at least maintindihan nyo or at least may matutunan din kayo kung paano magsalita ng Bisaya o kung paano maintindihan kung may narinig kayo na nagsasalita ng Bisaya. So, without further ado, start po tayo sa yung mga greetings, yung mga basic simple words ng Bisaya. So, start tayo sa maayong buntag. Maayong buntag. Maayong buntag. Meaning, good morning or magandang umaga. Ulit, maayong buntag. The next word is, or the next line is, maayong udto. Maayong udto. Maayong udto. Meaning, magandang tanghali. Magandang tanghali. So, maayong udto. Maayong udto. So, sa hapon naman is magandang hapon.
Sa Bisaya naman is maayong hapon. Maayong hapon. Maayong hapon. Kung gabi naman, is magandang gabi sa Tagalog. Sa Bisaya naman is maayong gabi. Maayong gabi. Maayong gabi. So, kung daily basis natin siya gagamitin, so mas madali nating matutunan, madali nating maintindihan, at madali natin siyang makuha agad. Especially yung pag-pronounce. Kasi kung daily basis mo nga siya magagamit, so masasanay ka na rin. So, tama na yung pagbigkas. So, maayong buntag, it's magandang umaga. Maayong udto is magandang tanghali. Maayong gabi is magandang gabi. Please like and subscribe to my channel.